Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, nembag nga bigat yo amin nga sa nga pada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center iti Nemers Studio. Amasarakan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay iti programa, Dear Manong Nemi. Kada ito iti pagayam nyo ni Manong Yuan Nemi Ruiz, kumapkablawag iti nembag gabigat, nembag aldaw, nembag nga oras, kada kayami nga sa kapada. Kat padanan nyo papagayam, di pagkasalitaan ni Kanor nga napauluan, tubong. Anya rito nga tubong, anak nga ti tubong. Tayo tinubong nga tupig, tinubong nga, tayo taga Ilocosor nga mahilig da nga tinubong no kasta nga Paskwa. Nagimas, o nutubong nga pagitubungan, padanan nyo papagayam. Pagkasalitaan ni Kanor nga napauluan, tubong, sagudayan nga rin surat, Dear Manong Nemi. Lima kami nga kakabsat, Manong Nemi, ket siyak tinauna. Ket gapo, idi naggraduara ko niti high school, Manong Nemi, ket isumeten ti pupusay, digiti naganak kada kami. Kaslan na ibaklayan kanyak, Manong Nemi, ti responsibilidad nga pinanawan, dagiti naganak kanyak. Deta nga rod, iti naudi idi nga bilin ni tatang Manong. Tayo sungarod, Manong Nemi, tinaudi nga natay, kalbasan nga natay, ti inami. Nga tibilin, Manong Nemi, day di tatang, ket saan ko nga baybayan, day kiti kakabsat ko. Iso nga siyakon, Manong Nemi, tinagbaling nga padre di pamilya. Nakastrek kidi, Manong Nemi, akas na konduktor iti bus. Adaan kami ti kabukbukodan nga balay nga makuna nga family house saan met una nga dakkel Manong. Nga umanay kada kami nga lima nga kakabsat. Wen Manong Nemi siyak iti agsapol. Aging nga idagraduaren ti adjek iti high school na pamatan nagtrabaho. Kaputa, yung paspasnek ko Manong Nemi ti nagtrabaho. Kabuta siya nga rutin ng biyag kada gini kakapsat ko. Ay kaya saan ko napupuutan Manong. Agasawan ti bunso nga kapsat ko. Wen Manong Nemi. Agasawan ni Susan. Nakit. Sabi nga. Didak pinauna ko mga nagasawa ha. Kakapsat ko. Kuna ka. Siya man Manong. Idisak ba nga nagasawa kinuna ni Dennis, Manong Nemi nga adjek. Imbaga ka, agasawa ka Manong at agasawa akon. Umuna kalatan.
No, agasawa akong kasano pwede kiti talupay nga kakabsat ta. Kung namit idi, nagingigas ang mo napupuutan. Si kalaing ang awan asawa na, kalbasan nga agasawa ni Bunso nga Susan. Awan hindi nga minti sabal nga pinanunod ko manon name inusan nga. Di gini kakapsat ko. Imbaga, tatilaing pamilya ni Susan manon name tikabalay ko. Tadagitay dado mga kakapsat mi, diyan mo na, sa dinut ayandan. At kanong matin balay da, o saan ka nagkaskasera da, ato kanong di kiti kaanak ka. Da kami nga rod, kani bayaw ko nga Roger. Kaya nga, Roger, di bayaw nga Densyo ko na kuma. Ni bayaw ko nga Densyo, kani Susan nga Bunso, da kami tinagkabalay ti family house mi. Di makadakas man ng nemi. Agsasaruno nga ubing ti ipultit ni Susan nga ating ko. Di naman la pulo sa kontrol. Oo. Kahit siyak mo at manong nemi. Agpasada takalpasan manong nemi nga nagkonduktora kiti bus. Padasek mamat ko na agsursulo. Wen. Adabasit idi ornong ko manong nemi ilimlimen kong itugtubong aging ka manong nemi nga nakagata iti second hand nga jeep apang pasahero. Manipod mo idin, detan ti trabaho manong. Masapak nga kriing. Pagandarek ton ti jeep, manong nemi tapno pumudot. Agkapayak tulat tamaten. Mga kamay manong. Kung nainukuhan ni Susan manong. Anen, kapaiglatan. Mga anak ton di karindere nga pangpanganami nga driver. Kunak mo ilatan. Huwain manong. Nagasawa ka matin manong. Ako matin ti tulungan pa yung kakabsat mo. Sapo. Nanangawan pa yung tulungan kakabsat ko. Nabiya ko mamit Nood na trabaho ni Densyo kang bayaw kong asawam. Sus. Ne? Manunti anak mo. May katlon to na ti sigug ko. Sapo. May katlon to na ti sigug mo. Kaya dito ko matipang panunutan ni Densyo nga asawam. Ikalikahom na tigtrabaho. Susapo. Agkakabalay tayo kat may masa pala banga tayo. Imbes ko mga sumina kayo, wano siya ti sumina. Di manong met. Ako mati sa bali nga pagkaskas to sa ma. Di, kituin. Uri ako ng sawak, kasla da sawak ko ng pamilya. Da kayo nga ron. Uri awanan, hindi ka kakabsat ta. Manay na yun ang midlata di bilang tayo. Talunton data. Talunton tanak mo. Sika, sa Didensyo. Sa siya. Kada sunod kang ruran ng sapsapol, saan ka di nga siya? Kasta manong name iti sitwasyon. Agakabalay kami, kabutay sukanot ti buradag kat dapat laeng kat isut mabati iti family house. Agasawa akon manong name itapno suminak mo ten kat bukod dan ti family house. Hindi kayo sa mo, patisyendat. Idin to ta siya ti mangpatpatrimaan ti balay mi no kastang lepas ti bagyo. Nag-aasawa, iti matrabaho na. Kit isuna, di mat makatulong at babasit pa naging duwa anak na sa masikugmanin. Agtagibalay ayso. Aglaba, agdalos, agluto. Siyak manong naimi agpasada iti jeep. Agasawa ko mamatay na manong ang sinumayat kanya kit lakaya kun. At ayungot palagi di ang senior citizen ka. Ngayon tikas ito yung edad ko, lakayin nga baro. Kinabudno naman nung naimi, mas daw da kurot kanyak no ape nga sana ka nag-asawa. Hindi ko makabanwag ak paya, tagwapwak pay laeng. Kada pay laeng mangyat kanyak. Ang naimi di awan pay. Kasano ka, siyak madlatat magbibiyag ka di kaapsat ko. Wan. Sa madla, medyo limag-anin ti biyag ko. Hindi may santi kapsat ko. Nga ni Susan. Ngimita nga ron. Nag-asawa.
at asawa ng sadot, na piyahalan kumano, agtutugaw lata nga mamit, mapamat makibarkada nga uminom. Susapo, pangalan na tinunum na, gatgatang natilod ti cellphone na, kada, daw atin na kini Susan. Pangalalan ni Susan ti kwarta, agapukan niya. Masapak no nga kring tibigat ag kape ang papudot ko di chip kalpasan na urga akong tagpasada manon nemi awain iranak nga do di kitay aglugan nga alisto. Alisto mat kadi manon nemi no kasta nga kadot pasahero. Dadamot barker manon nemi ti terminal mi nga para ornos manon nemi iti aglugan. Dumalpaston, mapunon ton ti jeep ko, manon nemi, iyawat tumatan di barker, iti na naala na, inted di kiti pasahero, ta iswag singir, alam na matan di porsyento na. Adan to di kiti dumsaag, adan to di kiti kasukat na, maikarga, kingga nga makadanon kami iti pagpatinggan ti ruta. At dati kiti kondaway manong nemi nga padasak mettekin na. Adamat pa naka-day off ko. Sumatan na ti pambarak manong nemi nga mangdalus nga mapan magpa-check up iti jeep ko iti talyer. Daanin ito ilogan mo, Mang Kanor. Kung nakanyak ti may sakadag iti mekaniko. Sukat amon. Pangalak ko mati sukat ko ngarod. Kapsat kita. Awa mati mabatbati. Kaya mo matasawam. E din to nakagagat ka ngagpasada. E pag ipanam nga rin ti kwartam. Kikapsat ko. Pasaray umaymat agpatulong na kiti kakapsat ko nga nadumang nga naasawaan. Damang ko nga rin Mang Kanor kat ko. Iriawanan na kiti naganak ka na kayo. Sikan tinagbalin nga padre di pamilya. Sikanti nang makamuti kanan kan pinagbasa di kakapsat mo ti high school ang kade. Wen. Ti magbindasan na tunggal makapag-graduate ti high school, umadayudan. Santo madamag kulangin nga asawa da. Kastan nuot man ti sumarano nga kapsat ko. Aging ka may masat na batin. Nila Susanin, sut nagbati, nakiasawa ti sadot. Pamano nga trabaho na, no at trabaho na para laing gangkuhan. Siya ti mga bibiyag kadakwa na. Di ka anak ka, nga orela upaten. Ay, upat ka din di ka anak ka. Katoy. No, at masakit, siya ti pangalaan ni ading ko kasusan, ti pang pa-hospital na. Uno igatang net agas. Ay, nakarkaro pa yung nagpamilya aka. No, kung mga aminta ng asawa kan, Mang Kanor, nagsulsulo ka kumamaten. O na mabali mo matagsulsulo Kasano ko papanawag ida. Kaya mo na. Sikat na di sakit aking kuka ti family house. Diya ka no buradek taking kuka. Sika tawat asawam. No asinot ag-asawa, kadagiti agkakapsat, isot umadayo. Ang agbati, kapot sikat awan asawa na, sikat mabati family house yo. Pasaremat makapulpulapul ko dagiti barangay official manong nemi. Tanong kasta nga agre-relaxak. Pumasyarak mo iti barangay hall, wano saan kita, iti basketball court. Kanor! Ay, Kanor ka na kunang kapitan. Kanor, mga tuwan. Ay, sabi ka di kapitan. Ya po ay, nabayagkan dito yung barangay. Si kalayangan tayo na asawa na. E dito talaga di kabarangayan tayo nga pag 18 na 19, anak inat kasar. Si kapay lang tisang ko inak ti kasara. Sa anak ba't pa nga nagkasar, kapitan? Hindi na unakan samat kim siya. Talagamit, kapitan. Ay, susafo. Saan nga manong, tiba pang tao ko kang gano'n, dikit Kanor. Dapat sikat nga nagad mo Kanor. Sino na dyan? Ni Kanor. Ano to sutunagan mo? Kompleto?
Nicanor. Ngapit palayaw mo, Kanor. May naman nagpaspasyal ka. Baam dahil doon eleksyon. Asing andot may isang kagrupo. Agkagawad ka kahit mo. Ikaw mo kapitan, dito. Wala tadi mo pa ngamin maasikaso at ag-asawa. Anong tulagit dito. Kat kumusta man ti pa nagpasadam? Okay met, kapitan. Pasaday, mabulo ko ang kakano. Dagagangay na ita. Mapirjana. Lugi no ka na. Pasada ako dito may sangal daw, no? Agperdi, mapangwipan ti talyer, gastos to man yun. Una tadaan mo't launa yung ti jeep mo. Agas ti kinadaan mo. Ayan. Nabaakan kan nga baro. Nabaakan mo't ti jeep mo. Kano nga tabon na jay? Nagkakaon na nga jeep. Kisuan. Di jeep itang nga talagang napipintasan. Magdadamot lang aglogan kan ka. Kapilitan nga aglogan da, kapitan. No, siyak iti naka-schedule nga ag-pick up, nga agkarga. Ako madladagreklamo. Ako may danon kumot kada atin sa dinuman ti papananta, kapitan. May danon kumot ida. Anadhan manong nemi tirikat ko idi tagbasan ti elementarya iti anak ni Susan. Numuna, siyak ti pagluganan dano ko. Malpas kon ti first trip ko, round trip, into na ko ang ganadadan. Aglugandan, libre dumawat dapit may kwartang balon da. Kel, Uncle Lolo. Anong Uncle Lolo? Uncle ko naman lang Uncle, kan Lolo mo na talakay ka ng Lolo. Abay. Hindi ko nanin na, nanang, si kanot pang daw atam iti, allowance mi, itangal daw. Yeah, po akong pinapasadaak. Wala na Uncle, Lolo. Uncle, kung na yung latang roden, hangawal Lolo na tapno ikang kayo. Isiwin, Uncle. Uncle. Lala, latoy. Ano sa inyo anayan nyo. Aduda ito yun, Uncle. Nagan-ano saklat tamanong. Tanangarod kat kapsat ko ni Susan. Anangarod kat kaanakak, dagiti anak na. Noong pa damat dagiti gondaw ngagsango kami kinidensyo nga bayaw ko. Makan bayaw! Mumot bayaw nga sana ko mininom. Dawak ngamin kaya siya katagtrabaho awan labisyo mon. No, nagbisyo di adadamanin nga grikat tayo. No, kung mga amin bayaw, makasapol ka ti permanente nga trabaho, dinasyat ko. Saan nga siya ti mga bibiyag ka na kayo. Nasakit sa akin, tinagam mo ti araramidem nga tutulong ka na kami, bayaw. Sasapok, handa ka man nga umubali ka rin, kat. Handa ka man nga umubali ka rin. Ang masyanak mat ka nagiti putot mo. Di babae amida. Nasakit tinagam mo mang tulong ka nagiti putot ko, di babae malita. Nasakit tinagam mo bayaw, mang tulong iti kapsat mo, di babayam. Ang matakas na bayaw. Nanahan! Nasakit ba tinagam mang tutulong ka na kahit pag natakit mo? Tikait ko sa un bayaw. Nagtrabaho ka kumamit. Nagtrabaho ka ba da? Nagtrabaho ka ang hindi pa umuna yung tabisyo. Kailan yung kumat bibiyang mo? Niya. La, nagreklamo ka? Lakay kan. Alis to lang. Tapi ko man, lakay ako bayaw. So, ang kukundawa yung matin, di kinakapsot ko, kadanugan na, kasta. Diyan pagbaga po itasawa ka kita. Hindi pa ila ko mga nakarik na ka nga. Makumat ka. Ngayon magpadamag mo yung karoba nga sa dutak. Nga irresponsable ak nga ama. Handa ka magbugaran ka. Di nagtalaw ka no kayat mo. Apay mo ka nga siyak tirumbing nagtalaw. Balay ko na ito. Atod gastos ko. Sakti pagtalawin nyo. Dakay na nagtalaw. Kaya't nang sawan manon nemi saan kami ang katututan iti bayaw ko.
Kurang na layang manong naming idisuna di itilayat na kanya. Diyak kabailan manong, tarakdakal di bagina nga amangim siya. Ta siya lakayak lang arudan nakutumang kapain. Narapisak man. Adumat ti pa magbaga kanyak manong naming di kiti mga saksakit kanya. Talawam idan, kanor, agsulukan, bukudam tasapul mon. Haging ka manong naming at imaysa nga bigat nga panagpasadak. Wine. Ada, kastaon iti taray na nga lalaki. Apa nga ta? Sino nga tat kamkamatin na? Abay tartaray. Pinadas ko nga sinardengan manong nami. Kapsat! Barok! Maya, aglugan ka. Nora ka napakante. Pamana maya? Anak, aglugan ka. Awan ti pagpletek, tata. Anak? Awan pagpletek. Iso nga ipagbagnaklatan nga medyo itaray. Jesus. Papanang mga akong pagpletek. Lalo ka kan. Aglugan ka natan. Libre kan. Sigurado ka, tata. Uwain! Ura, dadakat baka nagsit ka na po. May sabi dito yung laod. Di ba kadano na nanong name itong totiruta sumaten pa nagdisaag ti barito? Barito? Igaman na keng katata? Apa yung may papana may apa akong pagpletem? Ada papana mo akong pagpletem? Susapo ha. Wala, no, agawid kan to. Sa pulad na klayang, malasi mo dato kadaanan nga jeep ko. Tayo sugad agsunto man ng pagluganam. Ta ilibre ka manin. Ay, agama nagtata. Anat naga mo? Roger. Sakbi ni tatam nga kanor. Agama nagtata. Alam sige ka rin, no, ada pa panam, ha? Uno awang kwartam, awang pagbiriandam. Ay, naruam ako. Pangal daw mo itong harod. Uminaw magtulat at danuin. Sinagluko ka matin. Ano rin, wala ka napasadaak ni. Kawatim dito. Sa ngagsot. Diyak lang harod nagpleten, tata. Ikanak pa sa ngagsot. Alam mo. Masyanak maging ka. Siguro kadabay kan nga pagpagnanatan nga ko. Paparam kami na. Nagbasbasak dito ta sa da. Abay, nagbasbasak ta kina Wilder. Manong nemi nagayem na kad naggayem kami kini Roger. Tamo naman ti oras ko manong nemi kadadamit latanukuan nga guru uray. Nimbag-at adala tamot bakante. Sa no ti panagawid na manong nemi ti malam iruuran nak iti terminal. Ano siya tagkargan manong nemi agluganen iti agluganen iti sangok. Wano sangok iti abay ko. Agbitin ako nga, tata, ang iparit na gamit agbitin. O na, dakdagal man lang di problema no, matiliw dak, sakto man lang tagmulta. Kasi ano kami na, apay, awan ti naganakan ka, amang tulong ka nga, apay nga siksi ka. Siyak ti bordak karigita lo nga kakapsat. Uli lang kami matan nga demang, tata. Kasta. Nagiti kakapsat ko ang damatin bukod na nga pamilya. Ganda kong magpatulong nga dako ada. Damat maitulong dan ako ang sambat na kanayon. Ong tandak din ako. Nadagat api ko mangamin-ngamin nga agbasaak. Kit awamat pagtrabaho ak. Sungarad ko kunak nga agbasaak. Ginawilder tapno dan pagtrabaho ak. Ano kaya't mo agad ko ha? Kasaritak to ti
Pangulo ti asosasyon mitak ba? Sumrek kakas Barker. Barker? Nabiya lang ang 2%. Una sagan kat ka, ibarkeran na. Kanya-kanya man. Man, nabiya lang ang maurnong mo. Matakang kanayin kayong gagbasa, di ba? Pasaremat sumrekak iti construction ng sa anak ba't nga diretso, so nga handak kayat nga lain. Kito no, pa-extra ka nga Barker, di ang kamaikat. Alamang nga tata. Alawan, kasaritak to ti pangulit asosasyon. Pagpakaasig to. Nga sikat mang sukat ka nagiti sadod nga Barker. Ohen manong name inem nga bulan nga nagtrabaho ni Roger kas Barker kabayatan manong name nga rapin na tagbasa. Ohen manong alis to iso na ngagkarga no iso nagbarker manong nalay ngagpakatawat adag istorya na nagiti pasahero kabayatan nga your ureda no manupay ti karga o no kurang na sakbay nga tumaray ti jeep. No mabalin meten manong nemi no schedule na mapan ti oras ti panagbasa na lumuganen. Yung sangag bitin again latang agdulupisak manong nemi iti yatin nga. Tapos handa makita nga adda bitin. Aging ka manong nemi ini tayo baga kanyak ni Roger nga aplikar nga mawarag trabaho ti abroad. Kaya pangalam nga rod, ti pag-abroad mo? Ha? Roger? Sa nga rod ti problema data. Patulong akbatan nga dagiti kakapsat ko. Adamat maitanda, madapal ako orang na eh. Kure no, nakasaganan ti kasapulam. Nakasaganan. Da passport ko. Kuro reklangan ti approval ti aplikasyon ko. Adamatan diploma kakas sa welder kurak kuma. Adamat experience ko. Dapat ngamin sa jay abroad ti pagtrabaho. Adun sa hamat ti mabali mo pagtrabaho nito. Napambinasmad lang ti asenso ti biyak tata. No ti abroad. Dumot nga kapeso dito ati mga alakan niya kaswerder. Welder. Yung sa amin na per naman, extra man. Sa takmad la awagan no masapul dak. Sabot nga diretso nga dak. Narigat. Lagit kanya-kanyang turong tibiyag abarok. Kumusta ka mo tata? Ti pamilyayo, dagit anak yun. Dapo ko yun. Awa na sa awa. Kaanak taka na doon. At dapayin apukok nga anak dagit kakabsat ko. Inyong storyak mat kini Roger manong nemi ti kasasaad ko. Tungtong Ed nga medyo maasyang kanya. Naganalakay gagayam nga baro tata. Ngaging ka na gito, kasla arig na, si kapit ilang mang bibiyag ti pamilya ti inaudi akamsat mo. Manipod man idinaulila kam ti amakin ina, asyak ti inauna. Manipod di aging ka na gito, awang pelastarday ko. Nga tumultulong iti dagiti kakapsat ko. Imbes ko mga isudat mang kanyak, ti kasapulak. Nang ro na kita medyo dan dagiti marik na kasakit. Pang maintenance sa kunada. Siyak pa ito may dadawatan. Kaya kasanon to nga natin tatan no. Manano ng petitawan nyo kit lumakay kayo. Sino mga sikason to kata kayo. Bare nga. No umunak to ang talyawan di kapsat ko. Ngata. Wano may sa dua kadagiti ka anak nga natultulungan. Ay. Makamdontan. Ya po ya. Sige tata. Tagsabol ako mong pedayo na masapul ko ang kwarta.
Hindi to masadagmanan kanyak manunemi ni Roger. Tata? Na-approbaran ti aplikasyon ko. Nga mapanagtrabaho sa Jay Saudi sa welder. Di ba sa kumpanya? So na lang ta kurang pa na ti kwarta sa pula. Ano pa yung paggastom ko kaya? Takal. May kasapulan ti kwarta ti agency. Di tamot i-release kanyak di approval no saan ko mabayadan. Amin. Awalat may tulong nyo. Di kayo kumakayat nga asidgan amok nga mapan-amin nga masapsapulan nyo kanagiti kaanakan nyo kakapsat mo. Ada tubong ko. Tubong? Ano tubong? Alkansya. Tunggal makalagipak. Ada karitikit ti bulsak. Sobra nga itad ko kanagiti kaanakak. Itubong ko. Kinapuno na. Kita napunon san may ikatlong tubong. No kayat mo Roger, tulungan ka. Ba't takak na kiti talong tubong ko ta makamukan to nga bilang. Dasag pipiso, 5 piso, pa 10 pesos, pasaray bang kupin-kupinak mo kati papel nga 20, silsil ko. Saanin tata? Para kada kayo na dyan. Para kanya. Baka no, adan to dumting nga sakit yun at isundot tayo pang pa-hospital da kada kayo. Yan yan. Yan tagagit masapul mo. Kinabundon na kahit ko kumambat na biltakan na bilangak numano. Makamunditan no at pangusarak ko na ang gabot na masapul mo barok. Edad ko ka. Itulong ko ka. Baring no, isot makaanay iti masapul mo. Nalimit nga wagas manunemi ting kampanang biltak ti duwa nga tubong. Itay medyo nawasnay manunemi nga lawas ti kawayan. Apaw, kuwan naratiit. Sa nga laba. Tata, agbilang ak. Panamno nga rod, datat pagbayad mo, sinsilyo, nginaktipan ni ti bangko pagpalinda ng papel, mabalimit, ay gusta, uy, ala, tulungan ako na tatang agbilang, ta ilasin ta titonggal gasot, isupot ta, isupot ta titonggal gasot, uwan, pagtitipunan ta na ito yung sagpipiso, sag 5 piso, sag 10 pesos, ken dati papel, hanta nga pagtitipunan, paglalasinan ta. Mangisupot ta sa nga gasot nga sagpipiso, sa nga gasot nga sagpa 5 pesos, kasta. Kasta nga ron tinaramid mi manong nemi katumis isem ni Roger. Tata, umanahin, at dapagbati ka na kayo. Nakakit alam nga ron barok. At idawdawat ko sabi ko kumatag, balegi ka. Huwag tata, nagaman na ka na kayo. Nakadadun tinitulong nyo kanyak tata. Talagang sakit din nga akem yun dito lobong tumultulong. Tabayagin nga tinultulong nga kati kakapsat ko kandi kiti kaanak ka. Hindi pa yung malipatamat nga liptulungan ti bagiyo. Umanahin nga mga anak. Hansapin nga na yung mastikang kanin nyo, so medyo narabis kayo. Mas nalagid da gilingin ti tiyang ko, manahin deta. Ini agrubwaten manunay ni Roger, may nagpakada kanyak, dinanon dito terminal ti jeep ng ipaspasada. Tata, inakon? Lagit niabot Diyos timang talabahin ka, Roger Barok. Dagananan ka, aglalain ka. Sapay ko agkita tantupay. Ikarik ka na kayo, tata.
umay kayo sa pulen, palubos na po. So nga gananan kayo, tagibanan sa lunat yo, tapno manayon pa tibiyag yo, tapno mauray dak, umay mang pasyar ka na kayo. Nagtultuloy nga ron ti panagpasadak manong nemi no ang peda di kundaway nga marigata nag-abumangon. Daway manong, di ka na pa nagpasada. Madihor ti bagbagik. Kata, nagpalain ka, saan ka naman nagpasada? Dumawat ako makit, gatang kot bagas, kita umagas tayo. Besak ti pagdawatam ngamin. Gabot na sikat ka na yun nagpaspasada. Yung bagkid di at ako kuwak ti jeep ko. Napasaray. Mabulukan. Kit no kasano ngamin tikin na paak mo nga barog at nababak pa ibon ngamin ta ang logan mo. No kung mga mintad kwarta kakit, hindi ko mapilang sinukatak. Ngayon, mapambit amin ka na kayo, timapaspasada. Detang manong, sawa ka manen. Baka mangignakan tumanin ni Densyo. Sus po, ang karyar tumanin. Manong nemi, ang karyar tumanin. Kitag peso. Manipo di manong nemi, tagkrasakitak. Kitawanan ti maitud ko kadakwada. Pagtaltalawon dakmatin. Ay po yan, nagitawan sa Serbina, tumalawin sila ito nga balay. Sasapo. Sakali di paspasagidan bayaw. Ay, ginapay. No sikat awan sa Serbina na, sikat agtalawan. Hindi sikat awan sa Serbina. Pinagtalaw ka kari. Ginapay nga saan kita paspasagid mo? Ngagtalaw kami nga saan kapamilya? Da kami pa nga tartarak nem? Pagdakit mo, panang tulong mo, tikapsat mo, katakanakam. Ita, kasi kanti makatulong, unod ta kami tumang tultulong ka. Ana, nakarit ka pa lang. Sana ba na kumarkarit ka't bayaw? Tatalagamit nga sana ka kumarkarit. Kapot awag gaway mo. Bayaw, ikarigatak tagpasada. Dapat lang. Siya ba't tante mang bibiyag kang ka? Di pa'y umanay nga pagsupapak mo dahil ipapay mo kanya. Iti adumot nga itultulong mo kan kata kayo. Pagdakit mo! Bayaw. Tanong talagang awanin ti paset ko iti dito nga balay. Pumanawak to. Dapat lang! O matan si Cesar mata, nakapsot ka matan. Agkarasakit ka matan. Pasarain nagmatsarong karan manong nemi di kakapsat ko nga inaunang ni Susan. Talo. Ayun kaslada nagpapada amin manong nemi di kasasaan. Awan ti masdok na trabaho da sakit nagadut anak da. Di lang pasang bayan dak sa dakpakanin. Saan to nagawid akon? Damala pagplete manong. Dapay lang. Di ka kumangamin nag-jeep. Ay, yes. Nairanamit nga saan ko mapaandar ti jeep ko. May klasin marong ka na din ko. Ang banak kumusta mo ti kasasaad yo. Kandagiti ka anakak. Kita ginanakan na sikat tinauna di sikat umuna nga kumapsot. No kumangamin ta nag-asawa ka di manong. Di ada ko mga sikasukin ka ita. Nga asawa mo na anak mo. Kaya umati sa bali nga na panak amin nga panahon ko nasanga na kayo. Aging gaman nun nemi nga nagtanag na talaga nga siya kung tinapadisi idibalay mi. Family house mi. Nagtultuloy matin manon nemi ti panangkarkaryar kanyak ti kayong ko. Ngembes ko mga isakit nak ti kabsat ko manon nemi. Haan. Aging gangkit din ko manong tiyang talaw. So magmanulay ng arwatek manong nemi tinanak. Tao mat adong arwatek.
Inlogang ko ni ti jeep. Kalpasan na. Manong, papanam. Dinamag ni Susan. Dito ti kayat ti asawang. Dito ti kayat yun. Gapaw nga tawang matente. Pakiranudan nyo kanya. Sila dinakbadlan italtalakan nga kabalay. Di pa saludsudan no anat na sakit ko no tulungan da kumamat nga maagasan nga may ospital. Mas lakay kahit yun sapay nga may dalit ha. Ha na? Madi ano may dalit ka ano? Sikat tupay nga tartarak dan mi. No talaw kan ta may dalit kan to papanam agad awan to bibiyang min. Susan. Kasla di mo lang pulas pampanunutan na kita adong nga rigrigat ko kada kayo. Nakaslat pa nagsasaw. Kas inaw naman ano agad pagrebengam na dyan. Kano daman pagrebengan kada kayo. Awang ka di man ti pagrebengan nyo kanya. Pinata ka sa pula kung titulong yun. Sandak ka di nga mga tulungan. Ay manong, kasto nga rigat ti pa nagbiag. Doon si kanto petera prapiming atultulungan. Awanan na. Matay kami nga si bumulagat. So nasayat mat no umadayo ka dito eh. Tapos na nagkasagat, awan ka nga panunutan mi. Awan na yan manong. Mati amok nga nagkurkurangak karigiri kakapsat ko. Yung kastama ti sa uda. Di da kanupay mapasayat ti biyag da. Anang tulagin din. Nasyak tupay itutultulungan da nga pakaringuran. So nga pimanawa kon manong nemi. Nabanak nagpatulong kini kapitan. Kapag isumat nga dada iti barangay hall. Hindi iparaking ko manong nemi ti jeep ko. Maganor! Wala pagsatingin mo, tajip mo kahit naringkor. Naringkor ti ungor na. Sana asaw. Ano yung madamat session mo eh? Pinasar din ko pag-isuman. Inimalpas ti session dan, ano, nemi, masidag ni kapitan. Ay, problema mga kanor. Ti malawa akong sa Jabalay mi. Kapitan. Tapay man. Inyusturyak manong nemi ti kasasad. Imbes ko mga tulungan da, ngam saan. Tanagbalinak pa yan nga, disturbuda. So, kaya da nung awanak, tap na awanan ti pakaringguran da. Na nakalawlawag manong name ti ko na ni Susan. Di na kayat nga daktisidong ni Susan nga maidalit. Tahan na kayat, itagtarakan, itikas kanya. Sanak man pagkid di unay nga lakay manong nemi ngam ka po nga rod tanagagarak ti trabaho. So nga, sila nalakang ang salog kasasahad ko. Yan ang araw ita ti may tulong mi. Mangano, kapitan di barangay. Kapitan na kita. Umay kagid daw titulog nyo. O sige. Ano nga amin di marikrik na yo? Kasapulan sa akin, di nga da doktora mangkita kanya. Pagyanan yung haritan, at da kagawad man nung name niya si Mungbat. Kapitan, mabalin na matagyan dito barangay hall. Uno, anyaman nga space dito eh. Dito yung barangay basketball court, kunakta kumaang umit linong na. Masabol na yung linong na. Kita, alam mo mat, ramin dito ko, nakasilid na dito barangay hall. Sa ore awan tanod no ka na kat, at da iso na nagbantay. Iso na tagbantay mo, no bantayan na kita no iso na. No saan na kamailanan na ganda, damat home for the aged kung pangipanantay kan kuha na. Kas may isa nga bumarang kay kapitan, rubang tayo nga nag-survey, naputusan nga. Mangkita ti pagsayatan ni Mangkanor. Sikun kan kuha na, panagdangag ko kaslawa ng bibi ang diri kakapsat na. Sa bagay, may samad lang kapsat na nga, dati barangay tayo. Nagyanak nga rod manong name iti barangay hall. Nga dito'y nga igarahek no kwa ti jeep ko.
Yung sakbay dahil tama nung name inpandak iti health center. Sinek up nak ti doktor. Tata, sa pula mo lating na. Kadi ko unay ma-stress. Doon niya man ti problema, di unay pampanunutan ti problema. Tamom tata, no nakapsutan ti naturalesa, sa may stress ka, kapag ti problema, nagsakit ka. Just relax. No, apaman nga makariing ka bigat, umisem ka. Agkamang ka kinaapod Diyos, tinarabay na ka, agsibiyag ka pa ilangan ng bigatan. Kaya nag-exercise kayo, tatag, palinit kayo. Kaduan nyo tuminom ti tanom. Mag-atasan kayo uminom ti arak. Kaya nagsiksigarilyo. Ay na, no, ada nga tabisyo, baka na ustil kayo tan. So nga na ugalyin nyo, tiag palingat. Napagkisunay, doktor. Tapno may ikarok ti panagyan ko di barangay hall. Siya ko na, tiag dalos sa jay. Tapno may ikarok ti ko, panagyan ko sa jay. Anak mo naglutluto, ta iparit damat. O rita damat asid ng kakarinterya. Yan. Kadoon nyo ti agsidat nateng. Met sa baling asid-sidak no dinateng. Diyak met kaya ti agorder no kati karne no kastagantak ti karinterya. Lahatong pala nyo ti bilin ko. Kadoon nyo tumintanom, mag-exercise kayo. Di kayo mangmangan kadagiti may iparit ka na kayo. Kaya ita, gumatang ka kadagiti vitamin. Baga awan pati mako ng high blood na sakit yo. Kaya okay mo ti sugar yo. Dito lang kaya nakapsut yo. Kasapunin lagi na, relax. Dito yung ngarot manong name yung nagyaan ti barangay hall, ag-exercise ngagdalus, tapno aglangetan. Pasaremet manong name yung palubusan dak ngagluto. Yawad nila mga kanuno, makaora mak. Saan ko nakmet? Nagbulang tinateng manong name ti panakagarden ti barangay hall, kat dito yung natdateng at siday kadibigat. Ikamat ko ba ito umay mangal daw dito kat jay no anat sobrak tibigat ka nateng iso man sida ako pasaray mo ba mabulukanak manong naming mo to talaga nga daanin tilogan ko aging ka manong naming nga saan nga mo napupuutan ti panaglabas ti panawen kat oren no kasya nga tungtung palak manong naming ti bilin ti doktor mapasamak badlat nga maidalitak. Ano kasta nga makita da nga nakaparada ti jeep ko at aldawan mangikod na boses ni kapitan masakit ka taman tayo lakayan dadi ba't manin na pan nagpasada mga tanod kaya nagawin ka na amuan no natin mapaspasamak nila kayo umaydak tumantin manong nami tugtugan ti kwarto tataka doon kumusta ka? Si Bibiyag kapay. Si Bibiyag kapsuta. Dadadangan na kapsut ka hindi ka matmangan. Diyak makabahilan ti mangan. Mababam, data tayong dakayalaan ti kaldo. Pag tumarin na ka. Yung maglakid din manong nemi, tama dagiti tanod, kas tama dagiti health worker do ko nga mas asikaso kanya. Kino na kanyak manong nemi, ti health worker. Namin adun ng empakam mo kinisusan data, na umay da kayo kumamat sa rungkaran. Awang bibiyan ko kunan na dyan yun. Oray na kita ka anak ka. Kaya mat kita Uncle Leo, kunak no makita kita nga, gaayam kita. Numapang kami nana, anak kumat na maitad mi, hanggang mga doktor, na magsakit. Kuna daw eh. Nadamat kayo dirason da tata. Nananusan da ko ba, ma'am? Dahil na problema akit no. Dito'y ka nga may dalit kat matay ka. Kat kaskas di nga saan da ka nga talyawad di kati kakabsat mo. Kapilitan na nga barangay ti mga sikaso ka nga. Nga mga mansayag kada mga itabon.
Numabaling kumapay lang itsak pa kahit matay. Yan niya kumapay ti kalikagubang agbyag tinapaot tata. Nabibinas ano ginanakan tap na akong problema. Kasanun to ti jeep ko. Mabali mo lang per kilo na ita tata. Ako matimayat gumatang kareta ka. Taman anusan nyo lang kung kuna imbag na dapat glugan. Dapat kinarutan ka di ano per kilo yo. Ila ko yo. Na per kilo. Mabalim pa lang ti jeep ko. Isyo sa po no kasanot kinalakayo laklaki ti jeep yo tata. Sige. Halawin. No talagang oras ko lang oras ko. Sabi ko matamutak tumatlatalyawan na kiti kakabsat ko. Sabi ko ngawan awang pulos manong nemi ni aniniwan nga nagpakita kadakwada kabayatan nga naidalitak iti barangay hall. Ket gapo manong nemi na talaga nga santak betem nga masikaso unay di kiti barangay official skala di kiti health workers. Kabilitan manong nemi ang pandak iti ospital. Iti kadak ti ospital manong nemi. Talaga nga awan na ta oray maysa ni aniniwan ta oray kumalagmen ti kiti kaanak kakiding ikaktibalon na mapanagbasa to may mga sarong karakanya kawan. Aging ka manong nemi nga tinaminsan nga aldaw nga nakariingat kalpasan nga nakaturog ka. Na namulagatak ngumisisem. Kumusta kayo tata? Tidak malasin? Roger? Si Candy Roger? Nakagubgwapo ka ba tayo na nakabambanag? Siya kang peso tata. Isumadado ni Christy, ti asawa. Ay, tagaya mo na sawam? Sadya kami sa hudingin na kama mo. Katulog isuna, DH. May sakman na welder, ti may sa konstruksyon. Sa anak nagbakbakasyon nata, diretso. Diretso ti innam nga tawin. Kahit mo sawa natin innam nga tawin, sipod nag-abroad ka. Kaya damatan makatawin. Palipiton nga tawin ko na yun. Tadamatan makatawin nga nagkalay sa kami kini Christy. Kaya tatadawayakon, may kasarungkaran dito eh. Sinapsapol kay di terminal, labay ka kanun nga saan nga nagpasada. Napanak di balayo, awang bibiyang mikadak yung kuwana. Kunan samad di anak mo sa naganti susan. Isot nakaamuak, anda kay ti barangay hall. Napanggam di barangay hall, yung bagadang anda ka di ospital. Tadabay kagaya man nga naidalit sa jay. Agamanak, Roger. Tata, ay, nagpintas ka palasan ko, bagay kay unay. Noong wada makatawin nyo, nadanak yon. Kandan, talo nga bulan nan, imbati mi kada tayaya na. Halpasan namin na kasi narongkaran dito. Nagtulagan mi kini Roger nga asawak tata. Nga aming gastusin nyo dito dakanti makam mo. Kinasarita min to doktor. Imbaga mi kankuan nga aramidan dita amin nga ipakat nga susto nga agas at no maibagang kayo. Uwin Kahit ko balat may imbagan tapno maituloy ko tagpasada. Saan samat na nga mabalin jeep tata. Pinadas ko ang pinaandar ka madi agandar. Kasano mapaandar mo barok kada na kanyak ti tulbek. Adamat pamuspusan tapno ora awan tulbek. Kadi, uwin. Nakasaritak ti may sa kantanod sa diya talaga madin. So nga ipalubos mo na tan, tenta per kilon. Ana, ilakom. Tsakayat. Tas sentimental balyo ka na dyan ang jeep.
Anang arot pa may anyo lang tan. Nuhan yung ila ko. Patarimaan ko. O sige, siya akong timang patarimaan. Kat numang patarimaan kong agandar, papintasan ta na di kahana, pabalbaliwan ta. Ay saan? Kasi latat kahit ko. Hore no papintaan ta, o no papintasan na palagtaan di kahana. Diyo kayat? Kasi latat kahit ko. Basta tinas kang kadagandar. Nukas maganda ka nga ron, igatanga kayo ti barbarong jeep. Ha? Igatangan kayo ti barbarong jeep. Nga iso ti pasada yo. No kabailan yung to palatag pasada. Igatangan na ti bukot ko nga jeep nga kabarbaro. Roger, huwin. Yan eh, nakababay mo. Nangina ti jeep. Ay, nangina. Tata, dakil tinitultulog nyo kanya. Dedilangin libre nga pagplete, kabayatan nga basbasa kiti Tesda. Dedilangin panangisari ko kanya nga parker. Kaya natiintid yung nainayon ka dito kasapulak. Tilinaon ti talo nga tubong, nga ornong nyo, ngayon tubtubong nyo, ti alkansya yo. Ingari ka na kayo di tatang agsubyak to sa kadi. Kinagyaman kami nga kasawa. Tanumang pa dito yung hospital tayan mo itanga na sinarong karami. Ngem, agsublit ti nga salunat mo. Manayon pa di biyagyo tatakanor. Madan kayo pwede ka barbarong chip. Tapos nung gumapo kayo, nagwad pun tumitin ti jeep yo. Kasano kumakit taduyo ka di kayat nga umay kayo kada kami. Adaan kami ti kabubukodan mga balay nalawang nga lote. Kahit da kang alain. Imbilang kang pudno nga amak. Kadi di panahon nga ba nagkadwata tatakanor. Imbagpayan ka, Roger. Anak ko. Tati, ababala nga panawin. Nga panang tulong ko kayo ka. Kita mo mga bigbigan. Ngayon na kita nakabaybayan nga panawin. Nga tinulong nga kakakabsat ko. Kada kaanak ka. Nian niniwan din naman lapulos umay. Tumaliyaw ka niya. Sigapay. Nga kabagyan. Kasta talaga tibiyag tata. At ang nagtatawa nga didaan mo nga bigbigan ti utang na. Tapagbalinan na nga obligasyon. Pagrebegan. Namin siya tinakautang ka. Tasa mo pagrebegan titimulong kanya. Iso nga kayat na kayo matatulungan ita. So alistuan nyo ito pa yung bag. Tayo ito rumor kayo. Mabantay tulag pakada ka na kita barangay official. Alain ta kanto ni Jabalay mi. Asa nagmatlaeng, hindi ka ba ibang matlang nga ili? Kahit no, agpasada kay tumatlang, iti matla dati nga ruta yo. Manong nemi, da kiti agasawa tinangtad kanyak tadada nga regta tapno kalikagumak pa'y tagbiag. Kalikagumak pa'y tagbiag, numampayawan tinamnamay nga mga tarabay kanyak, nga dikitilang barangay opisyal. Anong tulakit din nga jak tarigagahin ko matagbiag. Kahit adda kiti agasawa, kahit di may isang anak da, manong nemi, nga pangnamnamaak. Kahit na nagdadak nga ro iti balay da, manong nemi, kahit nagbalinak nga miyembro ti pamilya da. Nga siyak ti bilang da, nga nag-anak. Tatatang, tiyawag dan kanya. Lulu, unamit ni Roger Jr. nga anak da. Nagtala na Ed, manong nemi, ti dati nga jeep ko. Ngano daduma, manong nemi, kat mapausak, nga isut usarek. Ngayon, adadamat lang nga di baro, manong nemi, branyo nga jeep, nga regalo na kita kasawa kanyak, ti susarek.
Ado dagiti makalasin kanyak manong nemiket kunana. Oh, talaga na or. Imbag ata kabaruwanan na ti jeep mo. Ket sikat nagtalinaad nga dudugan. More no lakaya ko na nako, pigsak pa lang. No, dag kursunada kanya ka babae, mo na kursunada ket armat, babaling ko pala tagasawa. Maging kakarag ito ay manong nemi lakayak pala nga baro, tibag pintasan na manong. Orak tawa na konti na sorok nga 70, napigsak pa lang manong nemi. Ket siyempre, nanayunan mo 22 nga anak da Christy Kenny Roger. Kaya nakaragsak kami. Nang rona no kasta nga kaayam ko, dagiti anak da, manon nemi. Asyak ti bilang da nga lulu da. Adaman lata, dagiti kundaway manon nemi nga umaydak asirgan, dagiti kakabsat ko, no adda kiti terminal ti jeep. Manong, kwarta man. Kwarta lang pagkitkitaan nyo kanya. Hindi kasapulang kayo, ni aniniwan, di ka man lumasidig kanya. Nilagat pas pasensyaan mo na, mano. Napiyakan ka ta. Napigsaka lata, ori lakayan. Kaya napintas, kanatalgad tayo mo, tadak ka labalay. Awan ti problema, no, agsakit ka, kabuta, adari kiti, ag-asawang mga sikasukan ka. Wen, amudak, sakit. Amudak ni pateg, ori sandak kakabagyan. Damag mi nga, tinulong mo gayam, ida. Dagayam tubong mo ini nga nagkarkargaam ka nagitay barya nga iso ti nakatulong ni Roger. Di dapat lang supapakan na nakatulong mo. Adu nga amang tinitulong ko kada kayo. Yung sana ba't kinaguro oray tos papakyukit? Yung dahil malat na sakit. No masakitak idi ni aniniwan ni ay ni oy o bibiyan yung kanya. Si kasusan pinagtalaw nakpaili. Nga awanin ti bibiyang mo kanya, kasat sa na damang ipakaamukin ka, masakita. Pasensya ka naman nung, kumusta mo ti biyag kita? Awan? Awan na senso, pulos. Nga po nakaasawa ka duman kami ti barambado kin sa daot. Kakaasi pa hindi kita anak yun. Awan tinaran niya ka masakbayan da ata. Na dandamat tinagan nakakaskada kayo. Sayang. Nakasaysayan ti panawan ngayon ni Apo Diyos kada kayo tapno amoy ko mga ornusan ti biyag yun. Ni manong man tilada nga ano kada doon nga sermon mo. Wala nga bangtad ka ba si tata kwarta ma. Pangalako ma. Kita paspasadaam. Handamat nga lalain kang kanagiti mapaspasadaam kayo. Naman pa'y ginatang dadat jeep para kang ka. Loktak tupay di tubong ko. Kaya tubong ko aming mapaspasadaan. Wala. Sabi namin tubong mo, di mo ibangko. Kaya kahit ko nga itubong, yung tibangko. Alam nga ano nga na, mangtad ka ito mga rod, lokta, burakim ito nga rod na itubong mo, ibunungan na kamto ang kakabsat mo. Oresan ko kumawin ta kaya at manong naming nga man nga rod, tako na da Roger kini Shirley. Uno Christy. Ala, gabata masapul da tatang, ala, itad mo katakwada. At katakwada no napintas ti pangusaranda. Kada ta itad yung katakwada. Tawan ti pagdanagan yung tatang. No dumdeng to at talagang agrakaya kayo. Saan da kayo to abaybayan? Nakam to nga kasawa ka na gidanak mi. Tikang runaan nga mga sikaso kada kayo. Hala ka na unay, yaman na unay ka na kayo, anak. Wen, manong nemi, saan lahat ka nagpating ka, ti responsibilidad ko, kas dagiti anak ko, dagiti kakabsat ko, nga siya, nga inauna nga kabsat na. Hala, hamat ka na sakit tinakam ko, nga mangtad ka na kuwada, tayo ta kunakon, awmat pa ka sa pulak, tadamat dagiti agasawa ka Roger Ken Christy, nga makamuntukan yak, indraga, agkapsuta ko, kadyak tun makapagtrabaho. So, ang trabaho ko lang agpaspasada ng jeep, saan nga para kanya? No, di kat nagtultuloy, nga para, kadagiti kakapsat ko, kaanak ka, manong na yun. Naragsak ti tumulong,
Han nakakabaybayan niya po Diyos. Tadalat na ti Diyos, amang tarabay kan ka, mangtad iti parswa, nga aramatan na, tapno, masupapakan, dagita, maitultulong ko iti patak na tao. Dito nga ron, ti pagkasalita, manong kunak, tadita nga ron tinarwam, no, mampain inaunak nga amang imtisika. Agyaman naklauna iti anus mo, nga nangurnos, kalpasang nga nakinsan ken ka, iti messenger mo, ti pagkabuklan, wano, summary, dito pagkasalita, akas iti kalikagom mo, noan niya iti amok, kapana kay surat, kay sulatan, kinagyaman nakarag iti tawag mo, nagsalsaludsud, noan niya pa iti tatalya, iti pagkasalitaan. Sabi ko man, kay bati ak iti adan, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadag iti padak nga dimngeg, kan nagbuya, more power to your program. To'y nga rod agyaman nga paghayam mo, kanor. Thank you, karagayamin ka sa kapana. Babada po.